5, 4, 3, 2, 1. Assessment and Grading for School Year 2020-2021. DepEd Order Number 31 Series of 2020 in terms of guidelines of assessment in support of DepEd's Learning Continuity Plan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang pagbabago sa pamamaraan ng pagbibigay ng marka o grado sa ating mga mag-aaral para sa taong panuroang 2020-2021 at ito rin ang gagamitin para sa panuroang 2021-2022. Ang pagbabago ay nakasaad sa DepEd Order Number 31 Series of 2020 o Interim Guidelines for Assessment and Grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan. Taong 2015, nang inilabas ng Department of Education ang DepEd Order Number 8 Series of 2015 or Policy Guidelines on Classroom Assessment for K-12 Basic Education Program. Sa DepEd Order na ito, nasasaad na ang mag-aaral ay bibigyan ng grado base sa tatlong components. Ito ay ang written works, performance tasks, at ang quarterly assessments. May kita rin dito ang iba't ibang weight distributions of the summative assessment components per learning area for grade 1 to 10. Para naman sa senior high school o grade 11 to 12, mayroon din silang tatlong components katulad ng grade 1 to 10. Dahil sa kinakaharap nating pandemya, sa taong ito, minabuti ng Department of Education ng ngayong distance learning ay hindi na muna isasama ang quarterly assessment or periodical examination sa pagbibigay ng marka sa ating mag-aaral noong nakaraang taong panuroang 2020-2021. Ganon din naman sa taong panuroang 2021-2022. Ang weight of percentage na nakikita natin sa DepEd Order Number 8 Series of 2015 ay dinistribute equally sa written works at performance tasks ng mga learning areas. Narito ang bagong grading system base sa DepEd Order Number 31 Series of 2020 or ang Interim Policy Guidelines on Assessment and Grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan. May kita po natin dito na mayroong dalawang components para sa summative assessments at ng mga learning areas. Meron lamang tayong written works at performance tasks. Para sa languages, araling panlipunan, edukasyon sa pagpapakatao ng grade 1 to 10, ang kanilang written works ay magiging 40% at ang kanilang performance task ay 60%. Para naman sa science at math ng grade 1 to 10, ang kanilang written works ay magiging 50% habang ang kanilang performance task ay magiging 50% din. Para naman sa MAPE o EPP, TLE, ang written works ay 30% at ang performance task ay 70%. New grading system for school year 2020-2021 with sample e-class record with automatic transmutation. Narito ang pamamaraan kung paano natin kukwentahin ang marka ng ating mga mag-aaral batay sa nakasaad sa DepEd Order Number 31 Series of 2020. Ang nakikita ninyo ngayon ay ang halimbawa ng mga marka sa asignaturang Science at Math. May mga step tayo na dapat sundin sa pagkuha o sa pagkukwenta ng marka ng ating mga mag-aaral. Narito ang unang step. Step 1. Kunin ang total score ng learner in each component gamit ang addition. Step 2. Kunin ang percentage score at i-divide sa posibleng pinakamataas na score at saka i-multiply sa 100. Ang pamamaraan na ito ang siyang gagamitin sa lahat ng markang makukuha ng ating mga mag-aaral. Narito naman ang formula sa pagkuha ng percentage scores. Muli, ang total score ng component ay i-divide sa total highest possible score na makukuha ng bata at saka i-multiply sa 100. Sa halimbawang ito ni Student A, ipinakita rito na ang kanyang total score sa written works na 36 ay i-divide sa total highest possible score ng written works which is 50. Saka i-multiply sa 100 na ang naging resulta ay 72. Kaya naman ang percentage score niya para sa written works ay 72. At uulitin ang proseso sa pagkuha ng percentage score. Step 3. Kwentahin ang weighted average. Para makwenta ang weighted average, gagamit tayo ng formula. Ito ang formula na susundin natin. Weighted average is equal to percentage score times component weight in decimal form.
ating kukwentahin ang weighted average ni pupil A sa written work. Weighted average is equal to 72. Ito rin ang percentage score. Then, i-multiply po natin sa 0.50. Bakit 0.50? Dahil ito po ang weight component ng science at math sa written work. Para makuha ang decimal point ng 50%, kailangan lamang i-divide ang 50 sa 100. Kapag na-multiply na natin ang 72 sa 0.50, ang kalalabasan ay 36 at ito ang ilalagay sa column ng WA. Ulitin lamang ang nasabing paraan na binanggit kanina para makwenta ang iba pang component. Stage 4. After makuha ang weighted average sa mga components, pwede nang kwentahin ang initial grade ng ating mga mag-aaral. Get the initial grade by adding the weighted averages of written work and performance tasks. Ito ang ating formula. Initial grade is equal to written work weighted average plus performance task weighted average. Kung si student A ay may initial grade sa written work na 36 plus performance task naman na may 47, i-add lamang ang dalawa upang makuha ang initial grade ni student A. At ito ay ang 83. Step 5. Get the final grades by transmuting the initial grade. Ang initial grade ni pupil A ay 83. Kung titignan natin ito sa transmutation table na makikita natin sa DepEd Order number 8, Series of 2015, ang 83 ay may equivalent na 89. Kaya ang transmutation grade ni pupil A ay 89. At ito ang lalabas sa report card ni pupil A. Thank you at naway naliwanagan po kayo ukol sa ating assessment and grading for school year 2020-2021 na siyang i-adapt pa rin natin ngayong panuroang 2021-2022.